Tapos pag angat, luto na. Ayaw po yung angat. Kapit. Nainitan siya, wala na siya magawa. Kailangan niya angat. Ano, angat niya. Angat pa. Sa uling na, sa uling. Uy, nakunin mo na, lalabas siya. Hawakan mo na. Dali, sasaluhin ko na. Hawakan mo yung cellphone. Dali mo. Hawakan mo yung cellphone. Baka lumabas. Baka lumabas to, hindi natin masalo. Galing po, ano. Oy. Tao na kami. Na-try na namin. O, diba? Totoo pala talaga pag nainitan, naangat. Yan na. O, sige na, anak. May bumibili. Ay.